And then there's stuff like this that comes, and it's something I think that should be really proud of. Basta kung sino man ang crew mo, like, maghanda na kayo. Like, you're gonna be huge. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ngayon, papanoorin natin ang panalo ni Easy Mill, parang Easy E. So, yung kanta niya is a remix of a folk dance tune na tinatawag na Karanyosa. Ano pala, hindi ako madalas gumagawa ng mga reaction videos. Normally, against principles ko na gumawa ng mga reaction videos. I'm not a huge fan of them. Pero may isang kakampi dito na si Asian Twist. Shoutout sa iyo kakampi from the UK. Sabi niya, check out si Esmil Panalo. And so yan ang ginagawa natin ngayon. Papanorin ko on the big screen with my PS4 controller. Andito ang isa sa mga cuting ko. And nasimulan ko, I got about a minute and a half in, and I was blown away. Sabi ko, hindi ko pwedeng ituloy. So, pero pinanood ko yung mga iba pa, and it's legendary. And apparently, he released this 6 months ago. Like, that's crazy. 6 months ago. Ngayon pa lang pumuputok dahil sa kasikatan ng Wish. And I didn't even know there was a Wish USA. So, panoorin na natin. Corona! Diyan ka lang? It started. We're at the 5 seconds. Okay, cool. Mga kababayan! Mga kababayan! Turn up! 1075. Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa Yon, kahit anong kulay ng balat. walang tatalo sa pagsik ng ating tubo. Isigaw ng Parang mas puti siya sa akin. huwag nang pag-usapan ng mga negatibo, pangyayari sa mga balikan. Gustong gusto ko ang pagmumukha niya. Kastig. Hey, keep running your mouth when you lying and stay on my business or watch you dying. I'm taking my people to high rate crime, but regular living, and that's what I'm trying to prove. Instead of just lying in boots, first true Filipino rapper on the news. Enjoy it if you cool. Haters cause news while I put my city on the map. 2200, long up city, no cap. Never forgetting the street where my cousin would sit, where we always just listen to rap. Kendrick, Emin ASAP with some metal and mammy, we turn up with that. Been mundane till the sun came, now I want fame like a kid in a trap. Hey, I've been in Spain, but the letter S is silent. Yon, yung filter maganda. Like a king so I can water crops for surviving. Go wave, you tripping. Had a homie, he was crippin'. Ain't got no love for the people who talk over songs when they claiming they listen. These bars never done. 3 stars. So- Hey, blue, red, Drake down on the flag. No, we never fear none. Most of us didn't grow up with a trust fund. One that I'm willing to kill for a low goal. I wanna move from another in the summer, reminding my people to shout. Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Kano? walang tatalo sa pagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo. Huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Palalo. Right. Mundo, kinabukasan na natin to. Ay, kung inakala mong isang lingwahe lang kaya gamitin ni Easy, may laka mapapalago. Ganyan ka mag-isip kay bathala kasi singil utang na galing sa loob. Alam nyo, sasikat talaga ito, pero hindi lang sa Pilipinas. Sasikat talaga siya kahit sa US. Hindi lang sa mga Pinoy fanbase. Sobrang galing ng pagmumukha niya. Parang actor din. Lahat kayo, all of you, ever since bata ako, I've been kind of discriminated in my own home country. Some say like, puti, soy. Ay, tisoy. I'm Pinoy. And it's weird that nobody will ever look at me the same way again. And make it all the time, but it was soon they say. Sa nanalo na ako, namula pa niya, pero kutan sila ko sa makta na lahat na nasakta na nalaman nila na pinatayan ka nila bayani sa karagatan ng bansa na pag-aari ng Pilipino. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bakit? Kasi tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa pagsik ng So ang alam ko, marunong siya sa 3 lingwahe. Sabi niya sa isa sa mga raps niya. pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mga balikan, nasa mundo. Kinabukasan na natin
Grabe. 107. Astig. Biglang chill na chill. Parang carefree. Wow, ang galing. Grabe. Anong masasabi ko dyan? Parang kahit sa mga kaibigan ko, basta kung mahilig sila sa hip-hop, mamungkahi ko sa kanila. At grabe, feel na feel ko yung pagkanta niya, yung pag-rap niya, like sobrang husto yung beats. I mean, ang sobrang ganda dito. Para ba siyang si Joe Coy? Ang ibig kong sabihin, para siyang nagiging tulay ng Pilipinas at US. Paano ko maipaliwanag? Basta hindi ko alam tungkol sa Pilipinas hanggat mga 19 years old ako or halos magna-19 pa lang ako. So, nung natutunan ko ang Tagalog ko, dito ako sa Pilipinas nung 19 years old ako. So, para sa mga iba, para sa mga bagong generation sa US, makikilala talaga nila ang Pinoy kultura nang dahil sa mga ganyan talento. Hindi ako magugulat kung mapapansin siya ni Eminem or kahit sino mang sikat na artista like Dr. Dre or Snoop Dogg, like sobrang galing. I can see that this is going to be a really, really huge thing. Like, crazy thing is, tingnan natin yung old video niya or yung original post niya ng video na ito only has 900,000 views. It just goes to show gaano katalented ang isang tao pero hindi siya mapapansin hanggat wala pa siyang platform para mapanood siya. Anyway, this is really inspirational. Gusto ko sanang i-pause pero yung video kasi alam ko na ma-copyright ito. Pero that's okay, no. Lahat na yun papunta sa kanya. Okay lang. Talagang karapat-dapat siya. This all, man, pinaghirapan niya ito. I can tell everything he said. Yung part na sinabi niya na medyo na-discriminate siya dahil sa kulay ng balat niya. Sabi, oh, puti ka lang, muti-puti ka. You know, tisoy. Tapos sabi niya, hindi ako tisoy, Pinoy. Like, That was such a powerful message how he spoke of just trying to fit into his own culture and the importance of unifying and accepting people. And the way he effortlessly transitioned between Tagalog and English, it was amazing. It was symbolic of the deeper message of his song, too. grabe. Ramdam ko talaga. I just, like I said, magiging international talaga ito. And magiging tulay ng Pilipinas sa US. And anyway, this is huge. This is huge. And basta, sasabihan ko ang kaibigan ko na mahilig sa hip-hop. They're going to absolutely love this. Anyway, tulad ng sinabi ko, yeah, hindi ako madalas gumagawa ng mga reaction videos. So please, huwag kayong mag-request ng mga iba pang reaction videos. Hindi ito tatak ko. Mas gumagawa ako ng mga reviews and sort of psychologically and philosophically based commentary. May mga comedy skits din. Pero actually, isa din sa mga gusto kong talakayin sa channel ko ay ang kahalagahan ng arts and like really professional arts. And I feel may mga indie films dito sa Pilipinas na gustong-gusto ko, and then there's stuff like this that comes, and it's something I think that should be really proud of. Yeah, I think halos buong video hindi ako tumingin sa mata ng camera, sa lens, but anyway, up here tayo mga kakampi. Huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Medyo mahirap ito. Yun! Hindi ko naiintindihan ang larong ito.